Howdy everyone! Nandito ulit tayo sa ating pangwalo! <laughs> ganito na, ganito. <laughs> pangwalo na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sinigurado ko lang. <laughs> Sinigurado ko lang na walo yun. Baka kulang. <laughs> pangwalo sa ating talakayan sa Basic Algebra Review. Baby! <laughs> Yan, madali lang to. Ang ating topic ngayon ay tang tadadang, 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 partial fractions. <laughs> okay, pampisahan na din. Partial fraction, lalapit lang ako ng konti para masaya. Ito. Medyo... <laughs> ah, ano bang gagawin ko? Ngayon hindi ko alam eh. <laughs> Partial fraction. Tayo. I define it before I'm going before I'm going calculations. Rational fraction. Rational. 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 Functions of x that can be expressed in the form px over qx. A function of x over a function of x. Or a quotient where both px and qx are polynomials of x is known as rational fraction. rational fraction daw ang tawag dito. Okay? Mag laser pointer ako. Rational fraction daw siya. May i-enable ko pa pala ko sa aking sa aking mga tawag dito. Saan ko pang, saan ko hagilapin 'yan? <laughs> yung aking mga kulay, oh, i enable ko lang para madali kong magawa yung mga bagay-bagay dito sa aking end. Okay? Tuloy na, enable na. Hindi nyo nakikita dyan. <laughs> Uh, fractional, uh, uh, no? A rational fraction is known to be a proper fraction. So naka-highlight tayo. A proper fraction if the degree of Px. We are talking about actually the degree power or the highest power ng x. The degree of Px is less than the degree of Qx. So pag sinabing degree of a uh, function, we are talking the highest degree na power kung third degree ang ating kung, kung ang kung ang highest power class i 3 ibig sabihin third degree yan kung ang ating highest power i 5 ang ibig sabihin fifth degree yan okay so the degree power of px is less than the degree power of qx ang degree power ng numerator is less than the degree power ng denominator ang tawag sa uri ng fraction na yan ay proper fraction yun yung tinatawag na proper fraction Otherwise, kapag hindi masatisfy yan, ang tawag sa ating fraction ay improper. Okay? Improper fraction. Example class no ng, ng mga proper fraction ay this one. Okay? Magpalit ito na tayo ng koline. Ito class. Sabi natin meron tayong fraction na uh, x, all, over uh, x minus 1 all over x plus 2 times x plus 3. This is a proper fraction. Bakit? Ang ating ang ating uh, numerator ay first degree. Yung ating denominator class, x times x ay x plus uh, x squared, second degree. Ibig sabihin, ang ating numerator ay less than, ang degree power ng numerator ay less than the degree power ng denominator. Proper fraction. Okay? And so on. Okay? It doesn't matter kung ilan yung, uh, ilan yung naiwan na degree power ng numerator class. Sabi natin, raise to one lang to dito sa ilalim raised to 5. Okay? X raised to 5. Proper fraction pa rin yan. Okay? Kapag hindi daw ganito, kapag hindi proper ang natural, improper na. Kapag hindi masatisfy ang definition na yan. Isang, isang, isang example class ng improper fraction ay this one. We have this. X squared plus 4 all over. X plus 2 times X plus 3. Improper ito class. Bakit? Bakit? ang degree power ng numerator is equal to the degree power ng denominator. Naging equal sila. Another class, improper fraction din to. Sabi natin x plus 3. Meron tayong x cubed minus 3x plus 5. Improper din to. Bakit? The degree power, kung hindi ba ito factor baka ma-cancel yung x plus 3. Hindi naman. <laughs> the degree power ng numerator is less than the degree power ng denominator. Great equal to or ano to? Hindi. Dapat greater than. Mali itong last. Dito tayo. X raised to 4 tayo dito. X raised to 4 plus 3. Okay? Ang degree power ng numerator is greater than the degree power ng denominator. So, ang mangyari dito, this is also an improper fraction. Okay? Sir, yung topic natin ngayon ay partial. Ayun yung papasok ang partial dyan. Ayos lang. Proper fractions eh, itong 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 nagawa natin kanina ito na portion glass proper fraction can be expressed into expressed as sum of partial fractions pwede na natin to ma-express into sum ng mga partials provided yung ating denominator naka-factorized tulad nito naka-factorized siya okay tulad nitong portion dito o, yun lang yun mangyari na pwede natin siya i Resolve into partial fractions. Oh, sir, ano exactly itong partial fraction? Oh, para mas malinaw, example tayo. Burahin ko itong mga nakasulatan. Example. Burahin ko yan. Boom. Okay? Example na. Meron tayong quantity na ganito. Sabihin natin na find uh, all over x plus 2 minus 3 all over x minus 1. I-group natin yung class. I- gagawin natin ang operation, in this case, class, subtraction sa mga fractions na to. So, paggawin natin, yung mag-subtract ka, class, or mag-add ng mga fractions, may kaartihan yan kapag magkaiba yung ating denominator. Nabanggit ko na yan doon dati. Kapag magkaiba yung denominator, walang problema yung multiplication eh. Ang multiplication kasi, i e multiply mo lang yung numerator to numerator, tapos denominator times denominator, ganun lang. Pero dito, class, pag mag-add tayo or mag-subtract, tapos mag-iba yung mga mga denominators, ang gagawin mo, kukunin mo yung least common multiple, a uh, least common denominator. Kung mag-equal naman yung denominator, walang problema, kopyahin mo lang yun eh. Ang denominator, kopyahin mo lang tapos mag-proceed ka with the operation doon sa numerators. Okay? Dito dahil magkaiba sila, x plus 2 dito sa isa, x minus 1 dito sa isa, kukunin natin ang LCD. Ang LCD nito very easy lang kasi i-multiply mo lang silang dalawa. That is the least common denominator. Tapos itong least common denominator divided by x plus 2 magiging x plus minus 1 na lang times 5. Ito yung matira sa Let's side. We have this x plus 2. Ano? x minus 1 pala. Okay? Minus 3. Yan dito na times pangalawa. Itong, itong denominator natin divided by x minus 1 ang matira x plus 2 times 3. Ito na yon or times negative 3 kung isalin natin yan. So, magkakaroon tayo ng uh, x plus 2. I-simplify natin to. Pag-simplify natin, ano mangyari? We have this 5x minus 3x that will become 2x. How about ito? Uh, negative 5. Ito naman ay negative 6. Magiging negative 11. Tama ba? Ulitin natin na 5x minus 3x. Tama? Ayos lang na. Tapos negative 5. Tapos negative 6. Tama. Okay? This will become over x plus 2, x minus 1. Anong masasabi nyo sa ating result? Anong uri ng fraction to? Proper, improper ang nasa result natin. Proper fraction siya or improper fraction? Very clear, no? Ang degree power ng ating numerator ay 1. Ang degree power ng denominator to is is uh, 2. This is second degree. Second degree to na denominator. Ibig sabihin class, ang degree power ng numerator ay less than the degree power ng denominator. Ibig sabihin, proper fraction siya. Okay? Take note na ang mga partials galing lang sa mga proper fractions. Sa ating din, ano, sa ating, sa ating definition. So, ang mangyayari dito class, no? I-reverse lang actually natin yung process. Pa-paatras -pa tayo. Yan yung mangyayari. <laughs> atras lang tayo. Ang mangyari kasi dito no, ito actually yung mga given, ito yung mga given. Given class na mga proper fractions. Ang hahanapin natin, ito yung required. Ito yung required. Ang tawag sa required na to, sila actually yung mga partials. Itong quantity na to na given kanina. Ito yung mga partials natin. sila yung mga partial fractions sa given class na proper fraction. O, proper fraction tong class na binigay dito. Kuha nyo. So, uulitin ko ang mga gagawin natin. Given yung proper fractions, hanapin yung partials. Pabaligtad tayo. Pa-reverse natin yan. So, madali lang yan, class. Actually, mayroong apat na cases na ating kakaharapin dito. Unang case. Ito yan denominator nag-contain ng distinct linear factors. Kung magka-encounter ka class ng mga quantity or na may merong instruction na kailangan mo i-resolve into partials, ang tingnan mo agad yung denominator. ito yung given. Dapat naka-factorize yan na denominator. Kasi kung hindi pa yung naka-factorize, kailangan mo pa i-process yan. Tulad nito. Okay? Kailangan natin ito ma-factor na denominator. Ano ang factor ng denominator na ito? Sulat natin ha. Dito lang muna tayo. Ano ang factor nito, class? ang x cubed minus 4x is equal to what? Ma-factor actually natin yung x, common yung x na. x times x squared na lang minus 4. Or masulat natin to na x times. Ano ang factor nito? This is very clear. Difference of two squares kasi ang 4 ay 2 squared. So magiging x minus 2 times x plus 2. Yun yung buo nating denominator. naka -factorize. Kapag ma-factorize na ang denominator, saka pa lang tayo pwede mag-explode nyan into partials. So, ito yung mangyayari ngayon. Okay? Ah, uh, tigdagdagdag -tig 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 ito sa akin. Or itong green na medyo dark. Oh, ito lang, ang daming kong option dito nakulay. <laughs> ito yan, x squared minus 5x minus 4. All over the quantity x times x minus 2 times x plus 2. Yun yung buo natin na denominator. Pag resolve nyan into partials, makinig, ito lang gagawin natin. Uh, Isa-isahin lang natin ito. It's, this, this is not about the numerator. Ha? Pag explode natin yung it's not about the numerator. Ang importante nito, alam na natin na proper fraction sila. Okay? Ang pag-explode nito, class, ang mag-dictate nito ay yung denominator only. Walang dikta dito class ang numerator. Ang magdikta dito ang denominator. Kung ilang factors meron doon, ganun karami class 'yung inyong mga partials. So meron tayong tatlong factors dito, magkakaroon tayo ng tatlong partials. Kasi sa, nandito tayo sa case number one distinct linear factors. Ano'ng ibig sabihin yan? Distinct linear factors. Magkakaiba, distinct. Okay? Linear, ang kanilang degree power lahat ay 1. Ito ay rest to 1. Kita mo to dito, Ha, nag forward tayo. <laughs> Kita mo dito, ito ay... Gusto ko mag-laser pointer. Ito ay raised to 1. Ito ay raised to 1. Ito ay raised to 1. That's why mga linear itong tatlo. So, meron tayong distinct, magkaiba, na mga linear factors. Okay? X, X minus 2, parihong tat, tat... Ang tatlong yan, parihong raised to 1. So, parihong linear. Yun yung ibig sabihin ng ating distinct linear factors. So, balik tayo. So, meron tayong tatlong partials ngayon. So, magkakaroon tayo ng una, A over X. Pangalawa ay B all over para sa factor na X minus 2. Ang pangatlo, para sa factor na X plus 2. So, magkakaroon tayo ng C all over X plus 2. Okay? Ayan yan. Ang, ang pakay natin ngayong class, masolve natin yung A, B, and C. Kailangan masolve natin yan. Ang tawagin natin silang mga unknowns. Ano ang value ng mga announce pag ma-solve natin yan? Tapos ang kaso bebe. <laughs> madali na lang yan ma-solve. Okay? Ma -ma Alam na natin class ang ang ating mga partials kapag ma na natin yung A, B, and C. Actually madali lang talaga nabanggit ko. Greb. <laughs> Ayos lang. Madali lang na. So paano gagawin class? Kapag meron ka nang naka-explode, ang sunod mong gawin. Kasi, kung ano lang ito eh, procedural lang ito eh. Ang sunod mong gawin ay, i-multiply mo both sides of the equation by this denominator. So, ito, bali ito, class, mangyayari nito, ma-multiply -ma isa-isa, ma-spread yan doon isa-isa. Ang mangyari sa left side ng equation ay matanggal yung denominator. Ito na lang yung mangyari sa left side ng equation. Kasi minultiply natin yan ng buo, yung buong fraction ng denominator na yan. So, ang matira sa right side ay matanggal yung x. x minus 2 times x plus 2. Nakuha nyo kasi minultiply natin to class na buo. Ito, minultiply natin to ng quantity na to. So, kung itong quantity na to i-multiply dyan, makancel yung x. Okay? Ganon din sa b. Nandyan pa si x, pero matanggal si x minus 2 ang matira x plus 2. Okay? Plus c. Nandyan si x. Matanggal yung x plus 2. So, x minus 2 dito. Okay? Uulitin ko, class. Itong quantity na to, kung i-multiply mo dito, buo. Okay? Makancel yung x plus 2. Ito yung matira. x at saka x minus 2. Tapos, mag-solve na tayo ng mga value ng unknowns. Ang ating unknowns, ulitin ko, ay sila A, B, and C. Now, sa pag-solve class no ng mga unknowns, meron tayong dalawang paraan. Okay? Dalawang paraan yun. Ha? Dalawang paraan. <laughs> so, ang ang gagawin natin dito no, ang unang paraan ay ay mag-assign tayo. We will assign a value of x. Okay? I-assign natin yung x so that ang ibang unknowns mag zero, ang isa matira. Gusto natin i-solve yung matira. Pakuha natin yung natira. Okay? 'Yun yung unang paraan. Uulitin ko class, ang unang paraan ay assign a value of x such that ang ibang unknowns mag zero maliban sa isa. Okay? Magtira ka ng isa na hindi mag zero yun. Madali lang gawin yun, class. Ano ang pangalawang paraan? Madali din lang. Mag-equate tayo ng coefficients ng the same degree power. Okay? Ang lahat ng mga coefficients ng x cubed, i-equate mo. Lahat ng mga coefficients ng x raised to 4, kung meron, i-equate mo plus. Kung anong kailangan dyan sa, problem, sa, sa, sa equation. Yun yung pangalawang paraan. Pero plus, merong, merong mas mabilis talaga na paraan. Rapid masyado plus pangatlong paraan, tawagin na lang natin. Actually, dalawa lang yan, oh, pero lagdag -dag natin ang isa. Okay? Ito yan. <laughs> gawin mo lang, gawin mo lang, class, parang ano to? Parang reminder na lang ito. No? Gawin mo lang yung pangalawang paraan, yung mag-equate ka ng coefficients ng design degree power. Kung maubusan ka na ng naunang paraan, kung wala ka ng move doon sa unang paraan, yung mag-assign ka ng value ng x para ma-eliminate -ma yung iba, matira yung isa, pag maubusan ka na ng ganyan, mag-proceed ka na sa pangalawang paraan. Okay, yun yung gagawin natin. So, tingnan natin last. Una, mag-assign tayo ng value ng x so that matira si a, makancel si b at saka si c. Anong value ng x yun? Iset natin yung x into that number. Set x is equal to what? Ah, iset x natin is equal to negative a uh, is equal to 0 very clear no kapag x ay 0 anong mangyayari nito ang b ang mangyayari sa b 0 ito 0 din ito di ba 0 silang dalawa matira si a class okay so ito yung mangyari set x is equal to 0 so ano ang anong mangyari sa left side negative 4 na lang kasi ang x natin ay 0 negative 4 0 si b 0 si c ang matira dito is negative 4 din kasi 0 minus 2 tapos 0 plus 2 that will become negative 4 of a. Therefore, ang ating a ay equal to 1. Meron na tayong sagot sa value ng a. Okay? How about nas yung value ng b? Paano natin masolve yan? Ah, madali lang. i e, 0 natin si a at saka si c. Maghanap tayo ng value ng x so that si a, ang value ng a mag 0, ang value ng c mag 0. Anong value ng x? Madali lang. Tingnan mo yung mga coefficients niya. Oh. Or dito ka actually magtingin less. Sa taas, ise, isero mo tong dalawa. Mag-assign ka x is equal to 2. Ito yon Kapag x is equal to 2, zero ito. x is equal to 2, zero din tong last. Ang matira si b. Okay? So, set x is equal to 2. Ito yung gagawin natin. Set x is equal to 2. Okay? Anong mangyari sa left side? Maging 4 minus 4. Zero to na. So, ibig sabihin, negative 10 yung sa left side. Negative 10 is equal to 0 sa si A, 0 sa si C. Ang matira klas si B. Magiging uh, 4 times 2, 8. So, 8A tayo. 8B uh, pala, hindi 8. 8B. So, what is the value ng B? Baby. So, magiging divide to, magiging negative 5. Over 4 Yun yun ah Negative 5 over 4 yung value ng B Tama ba tayo? Wala tayong na-miss dyan Ito ay 4 2 plus 2 ay 4 Ito ay tama X is equal to 2 Isa na lang kulang natin Si C na lang ang kulang natin Tapos anong gagawin? Assign ulit tayo Ng value ng X So that's saying Ang B naman ang mag-zero Si C matira Anong value ng X? So iset natin yung X to Very clear Negative 2 Okay? Kapag ma-set ang value ng x to negative 2 0 ito Itong portion dito nas, Makikita mo 0 ito Negative 2 plus 2 0 din to Negative 2 plus 2 Matira si C Okay? So ang mangyayari sa left side ay what? Ito negative 2 squared Magiging uh, positive 4 pa rin to Minus 4, 0 So negative 5 times negative 2 Magiging positive 10 10 ang ating left side How about the right side? ang right side natin 0 sa si A and B magiging negative ano to negative 4 times negative 2 positive 8 8 beta therefore ang value ng 8C uh, pala hindi B si C na, si C na tayo si C ay positive 5 over 4 yun yung sagot natin therefore class kuha na natin yung sagot okay ang sagot natin ay ito na yon we have this x squared Minus 5x minus 4 all over x cubed minus 4x. Ang partials nito ay what? Una, 1 over x. Pangalawa, negative 5 over 4 of uh, x minus 2. Pangatlo, positive 5 over 4 of x plus 2. Yan yung ating sagot. Okay? Na-explode na natin into partials. Kuha. Wow. Ganoon lang na. Uh, 'yun yung case number one. Madali lang actually yung case number one kasi yung pinaka-simple kasi meron kang distinct linear factors. Meron kang meron tayong another case. Ang another case natin ay ang ating denominator class dito issue pa rin yung denominator. <laughs> Nag-contain ng repeated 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 linear factors, okay? nag-contain siya ng repeated linear factors. Nakita nyo dito sa ating denominator ngayon na meron tayo dito x plus 1. So, linear factor to, pero isa lang siya. Meron tayo dito x minus 1. Linear factor dito plus kasi ang, ang degree nito ay 1. Pero nag-repeat siya dalawang beses. Okay? Pero x plus 1 raised to 2, nag-repeat siya ng dalawang beses. Ayos lang, ang ating x is equal to 1 actually na factor ay nag-repeat ng dalawang beses. So, anong gagawin natin dito? I explode into partials, ganito lang class yung pag-explode niyan. Naka-factorize na to na denominator, so hindi na tayo mag-factorize niyan. Uh, remember class na kung hindi pa to naka-factorize, you need to factorize the denominator. So far, dito sa ating example number 2, naka-factorize na siya, hindi tulad ng kaninang example number 1 na nag-factor pa tayo. Okay, idiritso na natin to pag-explode. Ano ang expansion nito class? Explode natin to. This will become, medyo dark yung aking kulay na gamit. ito lang. Wala akong katulad dito na mint green, gagawa ako. <laughs> ito ay una, A all over x plus 1. Yun yung una pag-explode. Yung pangalawa naman class ay B all over x minus 1. Yun yun. Yun yung sa x minus 1. Pero nag-repeat ito. So, ang gagawin natin, i-repeat din natin dito. Repeat, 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 repeat. <laughs> repeat. Uh, hayaan mo yung class. All over x minus 1 raised to 2 Basta ang ibig sabihin ko inulit. <laughs> Nag-repeat tayo. Okay? X minus 1 raised to 2. Yun yun! I-solve natin sa A, B, and C. Tapos ang kaso, anong gagawin? Multiply both sides of the equation by this quantity. I-multiply mo lang both sides of this quantity. Anong mangyari, class? Sa left side, 3x plus 7 na lang. 3x plus 7. Sa right side, ano? A times Natural, cancel yung x plus 1. Ang matira ay x minus 1 raised to 2 plus b. Matira ay x plus 1. Nandyan si x plus 1. Natanggal yung isang x minus 1. So, meron pa tayo dito ang x minus 1 plus c. Tanggal yung dalaw dalawang x minus 1. So, ang matira ay x plus 1 raised to ay uh, raised to 1 lang. Ganyan lang. x plus 1 lang. Okay? Solve for the unknowns a, b, and c. Anong gagawin? mag-set tayo. Mag-set tayo ng mga value ng x. Iba ng kulay naman. Set tayo ng value ng x so that ang ating b and c mag-0, c si a matira. Anong value ng x yan? Okay? Set tayo ng value ng x. Ano kaya lang? <coughs> Maglagay ako dito class ng isa pang space. Kailangan natin mamaya i-discuss. Okay? Set x is equal to anong value? May suggestion kayo? May nakita na kayo, class? Ako ngayon wala pa. Actually, <laughs> madali lang, no? Kasi tingnan mo lang dito, class. Pwede dito sa ating pag... Dito na lang. When x is negative 1, ano mangyari? Negative 1 ito, 0 ang d. Negative 1 dito, 0 din yung c ang matira. Ito na lang, class. So, sa right side ng equation, ano mangyari dyan? Sa right side ng equation natin, may, meron tayong negative 1 kasi yung x, 7 minus 3. 4 ito sa left side ng equation. Tama? Kung ayaw mo mag-isip, mag-calcule. 4, <laughs> okay? Tapos dito, glass, negative 1 is squared positive. Uh, negative 1 is squared positive. Ano? Negative 1 minus 1. That is negative 2. Is squared mo positive 4. So, magiging 4a dito. Therefore, yung ating a ay equal to 1. So, meron na tayong value ng a. Kanina, 1 din yung a. Ngayon, 1 din. Palaging ganyan, sir. Hindi. <laughs> Nagkataon lang yan. Okay? Ano to? Wala, wala tayong sinulat ah. <laughs> Okay, burahin ko lang class. Set x is equal to negative 1. Nag-solve agad tayo. Walang sinulat. <laughs> so, meron tayong 4 uh, is equal to 4a. 4 is equal to 4a. So, solve natin yung a is equal to 1. Sunod. Anong gagawin? Set ulit tayo ng value ng ng ang tawag ito, ng x so that ma masero sa si A and C, masolve natin si B. Meron ba? Okay, meron ba tayong ganyan? Set X is equal to, ilan class? X is equal to positive 1. Positive 1 sa si X, tingnan nyo. Kung, kung 1 si X, 0 dito, ito, 0 din, 0 din ito. Hindi natin masolve si B. Si C ang ating masolve. Ah, walang problema yan, basta masolve natin. <laughs> okay? Okay. Set x is equal to positive 1. Ayos lang. Hmm. Sino makuha natin? Ang ang nangyari dito, class, ay ma-add na na. So, meron tayong 10. 10 sa ating left side ng equation. Okay? Ma-add yan kasi ang x ay 1. 0 si A. 0 si B. Kasi 0 ditong kabila. Dito, class, magiging 2C. 2C. Tama na. X is 1. So, ang ating C ay equal to 5. Yun yun Meron pa ba? Okay Mag-set ulit tayo ng X So that Ang kailangan na lang natin masubay Si B na lang Si B na lang ang kailangan natin masubay Okay Actually you can assign ano Any value ng X dito Kasi meron ka ng A and B eh You can do that class You can do that So ma pa para madali no Magtamad-tamad ako class Pero iwasan nyo lang to Pero dito safe to eh x is equal to 0. I-try nyo class. When x is 0, ang matira dito 7. Okay? Dito sa left side ay 7. 0 kasi si, si x. Ang matira sa right side class ay 0 sa si x maging positive a. Tapos dito class, 0 sa si x maging negative b. Diba? 0 kasi si x. 0 ito, 0 ito. 1 times negative 1. So, b nilang matira. Dito naman, 0 sa si x plus c. At alam natin, meron, meron tayong value ng, ng a and c. Therefore, class si b ay equal to 7 or a plus c a plus c minus 7 yun yung value ng b so meron tayong a 1 tapos plus c 5 6 na to no minus 7 so therefore ang ating b ay uh, negative 1 so meron na tayong partial fractions you can do that pero ang ang kuan na to no ang madalas ginagawa ay wag gumamit ng mga derived na value Okay? Huwag gumamit ng mga derived na value. Yung highly suggested class. So, iwasan natin to. Okay? very rare lang ako gumagamit, gumagawa ng ganito class. So, sa ngayon, back at, at, the back of my head, tama kaya to? <laughs> Kasi sobrang minsan, minsan ko lang ginagamit ito. Possibly tama yan. Ma-check natin lang sa usual talaga na rota na hindi ka gagamit ng derived na value. Kung, kung maaari, oh, kung maaari lang, ating tingnan natin last. Ang gagawin natin, i-expand natin yung, yung ating equation doon sa taas. Ang mangyayari dito, ganito. 3x. Kasi kung hindi tayo mag... Hindi tayo mag... Ano, mag uh, hindi tayo makahanap ng numero na makaset tayo ng value na ma-eliminate yung iba. Mag-equate tayo ng the same degree power. Yun na yung pangalawang paraan gagawin natin. Nang mag-set kasi tayo ng x is equal to 0, hindi nag-zero si A and B. Wala na aktualing numero na pwedeng ganun na mag-zero sa A and B. Wala na, no? So, nag-set -nag tayo ng kahit anong numero. O, tinan lang natin, class, kung anong mangyari. Kung, kasi kung wala nang ganun, class, ang mangyari dito, mag-equate tayo ng coefficients ng the same degree power. Okay? Ang mangyari dito ay A times x squared minus uh, tingnan nyo, minus uh, 2x plus 1 plus B Anong expansion nito? X squared. Uh, minus 1 lang, no? Uh, perfect square, ano? Uh, difference of two squares yan. C times X plus 1. Ito na yan. Tapos, equate natin last. Tingnan nyo, equate natin yung coefficients ng X squared. Uh, coefficients ng X squared. Wala tayong hindi natin makuha si C. Uh, equate lang natin. For, for the sake of discussion, no? pwede mo na, pwede mo na ito diretsuhin lang. Equate ka ng constants. Actually, yun yung ginawa natin kanina. Kung i-equate mo yung constants, makuha mo na yung C. Pero tingnan tingnan na lang natin class anong kahinatnan sa ating mga equations. Equate tayo ng coefficients. Okay, equate tayo. Coefficients of x squared. Okay, equate coefficients of x squared. Anong mangyari? Dito 0 sa left side ng equation, walang x squared dyan. Dito a. Dito naman b. Makita natin dito class yung relationship ni A and B uh, negative to each other. Yung B daw ay equal to negative A. At very clear yan. When A is 1, ang B ay negative 1. Yun na yung sagot. Di ba? When A is 1, the B is negative 1. Nakuha na natin. Okay? Lalabas na lalabas talaga siya, class. Pwede rin tayo gagawa ng ganito. For, ituloy lang natin, class, for the sake of discussion. Equate natin coefficients of uh, x, coefficients of x tayo. Ituloy lang natin ha, para, para makita natin ang mga kahinat na, na equation. Equate coefficients ng x. So, meron tayo dito sa left side, 3. Left side tayo ay 3. Ito yan, 3 sa left side. Sa right side natin, coefficients ng x, meron tayong negative 2a. Negative 2a. Ito, ito kasi yan, oh. ito kasi yan. x, negative 2 times a. So, negative 2a. Okay? Ano pa? sa b naman, wala ditong x, di ba? Wala ditong x. x squared meron tayo. Dito, meron tayong c. So, plus c. Ayan. Plus c. Makita mo yung relationship ng, ng a and c. Ang c natin, ma-check ulit natin class na 3 plus 2a. Tingnan nyo. Ang c natin ay 5. When a is 1, tingnan nyo ha, 3 plus 2 times 1. So, very clear, 5. Tingnan nyo na. Na-check natin yung mga bagay-bagay. <laughs> Sa so, glass, i-equate mo yung mga constants. Yun yun actually. Yun, ito yung effect. Ito yung equate constants. Assign ka ng x is equal to 0. Natural, kapag 0 yung x, constant yung matira. Yun yun na. So, equate constants. Tingnan natin ha. Equate tayo sa mga constants. Anong makuha natin? Ito, ito yung equation makuha natin. <laughs> Dito. Sa left side ng equation, constant ay 7. Yun yun na yun oh Is equal to? Dito class, dito na portion, ang constant natin ay 1 times A. So, therefore, A lang. Okay, A. Tapos, ang dito naman na portion class, meron tayong negative B, negative 1 times B. So, meron tayong B, minus B. Tapos, dito naman class, meron tayong 1 times C. So, meron tayong plus C. At very clear, yung equation na yan, nung mag-equate tayo ng constants, okay, ang equation na yan class, ito actual yun. Ito yun na portion. Okay? Anyway, nakuha na natin lahat, class. Ang ibig sabihin, no? Ang ating sagot ngayon, ang ating sagot pala, class, ang quantity natin A ay 1. 1 over x plus 1. Ito na yung sagot natin sa mga partials. Plus B. Ang B natin ay negative 1 all over x minus 1. Plus C. Ang C natin, class, ay 5 all over negative x minus 1 raised to 2. Yun ang ating mga partials, baby. Borahin natin to para sikat. Oh, pangit. <laughs> Yan, 5. Yun yung ating expansion. Or explode ex, explosion ba Into. inexplode explode natin into partials. Okay? Dali lang na. Har-har, case number 2. Madali lang talaga class kapag mga linear factors ang i mo. Hmm. How about kung meron tayong quadratic factors? Sabi natin class, distinct quadratic factors. Pag sinabing distinct, magkaiba. Quadratic, ang highest degree power ay 1. Okay? Uh, I-resolve natin to into partial fractions. x all over x squared plus 4x plus 13. So kung i-check natin class, no? yung quantity na yan, yung given na uh, value dyan, eh, punta ko class sa calculator para makita nyo ang gagawin ko. Okay? Pag-check natin, sabi natin class, ito yan. <coughs> Excuse me. Uh, calculator. Uh, ano? Ma-factor pa ba natin itong denominator? Kaya pa ba natin i-factor itong denominator na ito? Mahal uh, ko na ko, laser pointer. Ma-factor pa ba natin ito? Okay? Kasi dapat naka-factorize eh. So, tingnan natin class kung anong mga roots niyan para hindi ka mag-isip. Wag na gumamit ng quadratic formula. Gamitan mo ng calculator para sikat. <laughs> Kung real, may meron ba siyang real na mga roots? Kapag imaginary, ibig sabihin, wala na tayo niyan. Manatili niyang quadratic factor. So, tingnan natin ha. Polynomial equations tayo. Number 2, tapos second degree. Okay? I-input natin 1, ang coefficients, tapos 4, at saka yung constant 13. Yun yun. So, gawa natin, meron tayong negative 2 plus 3i, yun yung x1. Negative 2 minus 3i naman yung pangalawa. So, imaginary factors meron tayo. Imaginary roots. So, ang mangyari dyan, manatili na yan. No? Manatili na yan class na quadratic. Hindi na natin to i-manipulate pa na value. Wala na yan class. Hanggang dyan na lang yan. <laughs> so, magsilbi na silang factors sa ating denominator. Yung quantity na to. Magpunta na tayo sa pag-explode into partials Okay Quadratic factor Mag-isa lang actually siya na quadratic factor Walang iba dyan Okay So, ibalik ko class sa mas malaki na view Tanggalin natin yung calculator Yan Okay So, paano ito gagawin? Uh, pag-explode no Sa quadratic factor actually Dalawa yung ating pag-explode Okay Nag-represent yan sa dalawang roots So, ang una class ay ito Isulat ko lang ha Ang una ay ito A. Ang pangalawa class ay B. Pero itong pangalawa, uh, may coefficient siya. Yeah? Mayroon siyang coefficient. Ang isa ay, uh, ikaw, ikaw bahala, no? pero ang, ang nakasanayan ko class ay, kasi uh, review to, uh, hopefully, kung, so, far kung wala ka pang algebra, hindi kasi to problema pagdating doon sa kone sa sa, sa boarding ano sa sa review review classes doon sa review center kasi na, nag, mga nag-attend doon, mga graduate na ng, ng engineering. <laughs> tapos na lahat. So sabihin natin dito, no, may nag-enroll dito na algebra pa lang talaga yung kanyang lesson. Wala, hindi pa siya nag-calculus. Ang gagawin lang natin, no, ibaba natin to Ibaba natin to 2x tapos dito kopyahin lang to 4. So ang ating ang mangyari dito ay 2x plus 4 Okay? Ibinaba lang natin yung 2. Actually, no, ang tawag nito sa calculus ay i-differentiate lang. Kinuha mo lang yung derivative ng ating factor dito. So, ang derivative nito ay 2x plus 4. Okay? Kung hindi mo naintindihan ang derivative na word, uh, ibig sabihin, hindi ka pa nag-calculus. Okay? Pero ganito na lang no, para, para may maisip ka kung anong ginawa dyan, bumaba lang to na 2. Okay? Ibinaba lang natin to, Iinulit ko lang. Binaba natin to, Tapos kinopia lang to mas. Yun yan. 2x plus 4. Yan yung magiging numerator natin para sa quadratic factor. Dalawa sila. Nag-represent sa dalawang roots. Ang isa ay pure na constant. Ang isa naman na, ang B naman ay coefficient niya yung, yung, anong tawag dito? Katabi niya yung derivative ng ating denominator na quadratic factor. 4x plus 13. Yun yan. Okay? So, i-multiply both sides of the equation by this denominator, ang mangyari class, matanggal lang yung denominator natin. So, ang matira sa ating numerator, ito na lang. X sa left side. At saka ito. A plus B times 2X plus 4. Ganun lang ang matira class. 2X plus 4. Mag-assign tayo ng value ng X para mag yung A or mag yung B. Meron ba? Meron bang value? <laughs> wala, wala ka class, walang magpapasero diyan. Ang x mo ay 0, may may wal walang, walang dito class, walang ma-eliminate. So ang gagawin natin dito, mag-equate tayo ng coefficients ng the same degree power. Okay? Coefficients ng the same degree power. Equate tayo class ng coefficients ng x. 'Yun lang 'yung meron tayo no, highest degree power. Equate coefficients, isulat ko lang, kanina hindi ko to sinulat. Coefficients of x. Okay? Ang mangyari dito sa left side ay 1. Wala tayong a. Walang x dito sa a. Dito sa biglas ay 2b. 2b. Therefore, b is equal to 1 half. Tama na? 1 half yung b. Sunod, equate tayo ng constants. Okay? Equate constants. Ito yung kulay na ginamit ko kanina. Equate constants. Ayos. Pag equate natin ng constants, ang mangyari dito, 0 sa left side. Tama na? 0 dito sa left side. Is equal to A. Walang constant dito sa left side. Eh. A is constant. Wala siyang katabi na X plus 4B. Solve natin yung B. Or yung A pala. Yung A. Nandiyan natin B. <laughs> That is negative 4B. Substitute the B which is equal to 1 half. So this will become negative 4 times 4. 1 half ang ating b ay Ang ating a pala ay negative 2 Yan ang ating expansion Therefore, plus ang ating sagot ay what? Ang ating sagot ay Una, a Negative 2 All over x squared Plus 4x plus 13 Yan yun, yun na. Ang pangalawa ay b 1 half So plus 1 half Times 2x Plus 4 All over na quantity uh, x squared plus 4x plus 13. Yun yung ating partial fractions. Aha, excuse me. May kuan dito, may excess brain. Lumabas. Ano ba? -ha. Sana hindi makuha ang kamera. <laughs> Kuha yata yan, kamera na rin. Lakas yung lens natin. Yun. Anyway, yun yung ating solution. Ayos. Sunod na problem, number 4 na tayo. Yan ang ating expansion. Dito tayo sa ating distinct quadratic factors. Distinct quadratic factors. Ayos lang. Case number 4 tayo. Case number 4. Ito. The denominator nag-contain class ng repeated quadratic factors. Kanina, repeated linear factors. Ngayon naman ay repeated quadratic. So, meron tayong quadratic na nag-repeat. Okay? So, anong gagawin? Kanina kasi ni-repeat lang din, no? Ngayon, i-repeat din doon sa denominator. Sabi natin meron tayong equation na ganito, class. Tingnan nyo, ang ating numerator ay third degree. Ang ating denominator, class, kapag i-expand natin to maging x raised to 4. This is also a proper fraction. Paano to expand? Okay? Madali lang. Una, class, a plus b. Tapos, kunin mo ang derivative nito. 2x. Ganyan lang. All over. Kopyahin mo yan na quadratic factor. Yun yun na. Pero take note last na itong quadratic factor natin nag-repeat dalawang beses. Okay? May quadratic ka na nag-repeat ng dalawang beses. So, uulitin natin yan. So, ma-extend pa natin to ng plus. Yan tayong plus C plus D. Tapos another 2X. Derivative nito. Okay? Tapos all over, ang na-repeat na class, X squared plus 4 raised to 2. Take note class na kung raise to cube yan, magdagdag ka pa dito. Sabi natin raise to 3 na yan o raise to 3. Uh, kulayan ko lang ng iba. Sabi natin o raise to 3 yan. Ang, matira, di, ang mangyari dito, meron ka pa ditong plus. E plus F. 2X ulit. All over. X squared plus 4 raise to 3. Yun yun o. No? Mara, kung, kung raise to 4, magdagdag ka pa. Okay? Yun yung mangyari sa inyong calculation. So, burahin lang natin yan kasi raise to 2 lang tayo. Huwag natin pahirapan sarili natin. Kuha na natin yung konsepto. Importante yan. Kuha konsepto. Solve for A, B, and C. Uh, A, B, C, D. Yun yung ating purpose ngayon. I-solve yung apat na to. Solve for A, the unknowns, B, the unknown C, the unknown D. Itong mga unknowns A, B, C, and D. Solve natin yan. So, anong gagawin, guys? Pag meron natin yung ano, naka-explode na yung ating mga partials, i-multiply natin both sides of the equation by this quantity. So, ang matira sa left side, ito na yan. Iba tayo ng kulay. We have this 4x cube. Okay? 4x cube plus 3x squared plus 12. Yan yung right side, left side natin. Dito sa right side plus, ito yan. E, ito, imo, ito, i-multiply dito, makancel, ito buo dito, makancel plus yung x squared plus 4. So, ang matira class dito ay x squared plus 4 plus b. Times 2x Meron tayong 2x dito no? X squared plus 4 Plus C Ito kasi no Ito kasi i-multiply dito Buo, makancel yung x squared plus 4 Quantity raise to 2 So ang matira natin class ay ito na lang Plus C uh, Plus D Times 2x Okay? So Mag-assign tayo ng value ng x Mag-set tayo, pwede ba? Nakapag-set ba tayo class? Set x is equal to what? Wala. Bakit? Wala, wala tayong denominator eh, na mayroong real factor. Real na root. Lahat nito, imaginary. Imaginary, mag-isa lang siya eh. Na-repeat lang dalawang beses. So, hindi natin magagamit oh Magpunta na tayo sa mag-equate ng coefficients ng the same degree power. At para magawa natin yan, anong, anong gagawin natin? Para magawa natin yan, Madali natin niya magawa Mag-expand mag, uh, tayo Expand natin to class 4x Okay 4x cubed plus 3x squared Plus 12 Is equal to A x squared plus 4 Ito yung medyo madugo na portion, class Kasi may pagkakataon talaga na Mahaba yung expansion That's why Pagdating doon sa review Yung review talaga Dito, hindi ko Hindi ko na ituturo dito, class Na pwede ka gumamit actually Ng mga na mga mag, mag, pwede ka actually mag-assign ng x is equal to imaginary na root. Pwede mo 'yun gagawin, mas mabilis 'yan kaysa mag-expand. Uh, so far dito nga's ma konti lang yung expansion gagawin eh. So mapag tiyagaan natin 'to class na pag-expand. Ilan to? May mga yung lumabas sa board examination sa civil. Tagal-tagal na rin. Hinanap lang yung isang factor, yung yung isang unknown e. Haba nun kung gagamitan ng expansion. So, ang gagawin, pwede ka gumamit ng pwede ka mag-set is x is equal to an imaginary na root. Malalabas pa rin class. Kung narinig nyo yan, pwede nyo gagawin dito. Okay? Pero ako hindi hindi ko nagagawin class. 2x cube plus 8x. Ang gusto ko dito, makuha nyo ay yung principle. Okay? May gagawin ako class na isa pang isa pang uh, kung gusto niyo makuha ang mga ganung uri ng approach, may gagawin na actually ako na isa pang libre uli, free uli class na na course dito sa Matalino. Ang gagawin ko class ay yung MSTE refresher course. So, kung civil ka, ma-appreciate mo yon Kung hindi ka civil siguro, uh, siguro ma-appreciate mo kasi mga mathematics yon halo-halo. Pero yung, yung MSTE kasi is the subject ng, ng board examination ng civil. Mathematics, surveying, and transportation engineering. Hindi mo yata ma-appreciate yan kung hindi kasi okay, yung lahat ng mga nandoon na content. Kasi so, naka inclined yun, naka naka naka, yun sa mga board examinations na lumalabas sa CE, naka-pattern doon. Anyway, kung interesado ka lang, kung hindi ka civil class, I, invited, invite you na mag-enroll din pag malunch na natin. Nasa, sa pag, sa pag-record ko ng video na ito, nasa initial stage pa lang tayo. Okay? Pinaralel ko to class sa basic algebra course kasi nabobored din ako eh kapag ganito lang palagi yung <laughs> kinagagawa ko. <laughs> Gusto ko kasi ng mga, mga, malalalim talaga na problems. Doon, ta, doon kasi mga malalalim talaga na problems. At hindi ako nag-hold doon ng mga kung anong mga method na po pwede bato ko talaga. <laughs> Ito. Dami ko nang sinabi. Plus C. <laughs> Plus D times 2X. Ito na yun ah. ah. equate tayo ng coefficients ng X cube. Tingnan nyo ha. Coefficients ng x cube dilaw gamitin ko dito. Hindi ko na siguro isulat tong coefficients. mahaba eh. Coefficients of Hindi ko na ulit-ulitin to pag-sulat. Dito ako x cube. Okay, x cube tayo. Okay, pag coefficient of x cube, ano ang left side? Ano ang left side natin? Kulay ko ay ito or ito orange. 4 ang ating left side. Sa right side, meron tayong 2B. Siya lang magisa isa 2B. Wala nang ibang x cube dito, no? Walang x cube dito. Walang x cube dito. Meron lang yung x cube dito sa B. Therefore, yung ating B ay equal to Chu! Chuwawa. Meron na tayong value ng B. Okay? May meron na tayo nito. Ang kulang na lang natin itong tatlo. Equate coefficients of x squared. Okay? X squared tayo. Tingnan natin ha. X squared. Sa left side ng equation, ano? 3. Sa right side ng equation, meron tayong A. Meron tayong wala dito. Wala dito, no? Wala na. So, A is 3. Yun lang. <laughs> A is 3. Dami pang kartihan. Minaligtad pa. Wala nang iba eh. O, hindi natin pilitin. <laughs> Yun lang yan. Sunod x, uh, x na lang, equate coefficients of x, okay? Sa left side, wala, zero. Sa right side, wala dito sa, wala dito sa a, meron dito sa b, wala dito sa c, meron dito sa d. So, b and d lang ang merong uh, x na quantity. Yung x raised to 1 na quantity, okay? So, tingnan natin. Meron tayong b dyan, 8. 8b uh, plus 2d. Yan yun know, Meron tayong value ng b. So, therefore, kasi yung 2d ay equal to negative 8b. We have this, or d is equal to negative 4. Oh, Diretso yun na lang natin. Magdagdag pa tayo ng line. Diretso <laughs> na, magdagdag ng line. d is equal to negative 8 divided to is 4 Ganyan na. 4B, hindi D. 4B. So, ang B natin ay equal to 2. So, ang ating D ay negative 8. Okay? Yan yung ating quantity. How about less the constants? Equate constants. Sulat natin. Constants na tayo. Ano mangyari sa left side? Anong meron sa left side? Meron tayong 12 sa right side glass, meron tayong 4A. 4A. Nakita nyo dito? 4A. Dito walang constant. Dito walang constant. Plus C. Okay? Plus C. Uh, we have this 12. C pala. C ang ating kailangan. C is equal to 12 minus 4A. Substitute the A. We have this 12 minus 4 times 3. C is equal to 0. Okay? Therefore, class, meron na tayong sagot. We have this. Uh, A. Sana yung A. Ito, 3. 3 all over x squared plus 4. Plus B. B natin ay 2. 2 times 2, 4x. Then 4x all over. Nandito tayo ha? Nandito tayo ha? 2 ito. So, times 2x, 4x all over x is squared plus 4 ulit. Ulitan ko lang tong 4 parang okay? Pinagkaitan ng tanhana. Plus c. Ang c natin ay 0. So, wag natin isulat yan. Okay? 0 <laughs> ang c. Ayos. So, dito tayo 8 times 2. Ang ating d ay negative 8 times 2. So, negative 16 of x. Cancelin natin yan na ah, Uy, bumalik ako. <laughs> Nalito. We have this negative 16 of x all over the quantity x squared plus 4 raised to 2 yung kanyang denominator. Yun yung ating buong expansion. Yun yung ating sagot. Okay? Na-explode na natin yung mga bagay-bagay dito. Baby. Okay? Kanya na. At I think ito yung mga cases na na-encounter nyo sa underground or sa inyong school. Pero dito sa review, dadagdagan natin to class. Meron tayong isa pang case. Wala, blanco. <laughs> sir, baka na, in, at the back of your mind ba? Sir, baka merong case na wala ka, hindi kasi niya na sa amin eh. Baka merong cubic na factor. Merong quartic na factor. Merong kinta factor. Merong mang ganon. <laughs> Race to five na factor. Baka kasi yung tinuro sa amin hanggang quadratic lang sir eh. Paano kung merong cubic na factor? Yun yung pag-usapan natin. Actually, ang cubic na factor test, never mangyari yon. Don't worry. So, na-discuss na natin yung lahat. Hindi po pwede mangyari yung cubic na factor. For what reason? Sir, totoo ba yan? Yes, totoo yan. Kasi ang graph ng cubic nas either infinitely going upward, downward dito, upward dito. Or infinitely going downward. Okay? So, papaganyang glass. Okay? Papaganito or paganyan. Yun yung mga cubic na graph. Minsan yung kanina sa ating, kanina na nang nagdoble yung ating cubic kanina, I think number 2 yun, nagdoble nag nagtangent -nag lang ito na yun. Gumanon lang siya. Tapos nagtangent dyan. Nandito yung x. That's why nadoble. Dapat kasi, tatlo yung roots, no? Ganito, no? Ang ating cubic kapag ganyan, meron kang tatlong distinct linear factors mangyari. Kasi meron kang tatlong roots. Distinct linear factors yan. Tatlong roots yon. Okay? Kung ganito na graph class, magkakaroon ka ng isang distinct na factor, dalawang alin uh, uh, isang linear na factor, at saka repeated na factor, ano, linear na factor na nirepeat, repeated na factor. Kapag tangent yan. Yun yun mangyari actually. Now, kapag ganito yung inyong graph, ganito yung inyong graph. Ang ang cubic kasi tatawid na tatawid talaga yan sa x-axis. Hindi po pwede na hindi siya tatawid. Meron talaga siyang root. Okay? Never yong yung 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 kwadra, ano yung, yung cubic na magkakaroon magkakaroon ng lahat imaginary factor. Hindi mangyari yon. Imaginary roots, meron talaga siyang isang root, at least isa na real na root. Tulad nito, class. Ito class na portion dito ay real na root. Pero ang dalawang bump na to class, hindi na tumama doon sa x-axis. Meron kang isang quadratic na root. Kanya na, na factor pala. So ito class ang mag, ang mangyari nito ay x minus a. Sabi natin class, x squared minus uh, minus uh, ano to? Huwag na natin lagyan. Hindi natin mag-generalize dito. <laughs> ito ay one real root one real factor okay uh, one linear factor para sa topic natin ngayon linear factor tayo isa lang linear factor at saka dito naman ay yung bump na yan instead na tatawid sa x-axis magkakaroon siya ng quadratic factor isang quadratic factor yun yung mangyari that's why hanggang quadratic lang talaga yung ating case Okay? Yung quartic, quartic na graph, raised to 4 na graph class, ganito yung raised to 4 na graph ang itsura niya. Okay? Infinitely going upward or infinitely going downward yung both ends. Ganyan yung itsura ng quartic na graph. Kung nandito yung ating x-axis, magkakaroon tayo ng apat na roots. So, ibig sabihin, class, meron tayong apat na distinct linear factors. Kung nandito, class, yung ating x-axis, wala tayong real na root. Lahat 'yon imaginary. So, sir, meron tayong case na quartic na root, uh, quartic na quartic na factor. Hindi. Kasi yung quartic na yung gas, pwede mo yun ma-explode into dalawang quadratic factors na both quadratic factors class magbigay sa iyo ng mga imaginary na roots. Okay? Kapag nandito naman na yung ating x-axis, nandito siya. Ang mangyari, meron tayong dalawang real na roots. So, magkakaroon ka ng dalawang linear factors. Tapos, meron kang isang quadratic factor. Kasi dalawang roots lang yan. Dapat apat eh. So, yung, A, kasi yung pangalawa class na quadra, yung quadratic factor na yun, magbigay sa iyo ng dalawang, uh, ng, ng imaginary na mga roots. At nahanya, So, ibig sabihin, meron kang dalawang ano, real factors plus isang quadratic na factor. Quadratic factor talaga ang pinakamababa. Hanggang doon lang. Race to 5, Sabi natin class, race to 5 Ang race to 5 class, ilan na yung bumps? Tatlo, ganito yung race to 5 class Ganito yung itsura ng race to 5 So kung nandito yung x-axis Pwede yun rin yan pababa Nandito yung x-axis, meron kang isa, dalawa, tatlo, apat, limang roots So meron, magkakaroon ka ng 5 uh, linear na distinct factors Pero kapag ganito class, nandito siya Meron kang isang quadratic factor Uh, meron kang isang uh, ano yan? Isang uh, linear factor plus dalawa na quadratic factors. Kasi mga imaginary yun, magbigay sa iyo ng apat na mga ima, ano, mga, imaginary mga imaginary na roots. Ako, ha? Pero pwede rin last na ganito. Sabi natin last ganito yung graph natin. Nag-bump siya dyan, tapos na ganyan siya. Pero nandito yung inyong x-axis. Kaya nyo, meron kang tatlong real na roots meron kang isang quadratic factor. Tatlong linear factor, meron kang isang quadratic factor. Yun yung mangyayari. Ang ibig sabihin natin, huwag kang mag-alala, huwag mo lang isipin yun na magkakaroon pa siya ng cubic na factor kasi hindi talaga mangyari yun. Okay? At dito natin tinatapos ang ating talakayan na tabunan pala ako dyan. hindi <laughs> ko kasi nakikita yung aking monitoring. Eh. Tanggalin natin yung, uh, yung full screen natin yan. Yan. Dito nagtatapos or tapos na. <laughs> Full video na natin. Dito natin nagtatapos ang ating talakayan sa so, set na ito. Ang sunod nating class ay mga proportions. Abangan nyo. Abangan nyo sunod nating proportions. After proportions, ano mayyari? Quiz uli. So, wala nang luck. I think wala <laughs> nang luck yun na imamanual pa natin. So, kaha. And hopefully, nasa mabuti uli kayong kalagayan. Pandemic pa rin tayo ngayon. So, mag upload lang ako na mag-upload ng video hanggang sa matapos tayo doon. So far sa nang, nang mag-record ako sa kano sa sa video na ito, meron ng dalawang students dito class naghahabulan. <laughs> okay? Kay lang ako mauna sa inyo eh. Mauna lang ako ng konti. Uh, so hindi naman konti sa mga, mga ilang videos ang ko sa inyo. Uh, kasi uh, by, by, the way no may nag-message sa akin, sir. Nag-message sa akin ng isa sa inyo. Sir, nakalak kasi yung one, sir. kasi yung, pwede Pu ba, sir, na pag matapos ko yung isa, dito na ako sa sunod. Pwede ba, wala ng time gap? kasi <laughs> so, minsan nilalak for 8 hours. Hindi hindi natin gagawin yung glasa kasi na dritso lang kasi para may may time na mag mag set in yung mga bagay-bagay. kasi mga overwhelming kasi yung ibobombard mo yung sarili mo ng maraming information. So dito class din guide tayo para may pahinga tayo. Importante kasi yung pahinga sa pag-aaral eh. Na once ma masagap natin yung information, mag-set in mo na siya. mapo yung doon pro yung process na mangyayari. Eh. Okay? <laughs> pag ma natin yan, uh, may mer meron tayong uh, I think sa in-between topics sa mga videos ay 30 minutes, pero after the examination, I think nagbigay ako ng 6 or 8 hours na na para ka makapasok ulit sa panibagong set of lessons. Okay? Sinasadya natin yan. Ganun talaga. Okay? At dito nagtatapos. Bye-bye. Paalam, bebe. Kita tayo sa susunod na video. Stop recording.